So sa paglilibot ko ng Pilipinas, ano nga ba yung gamit ko? Hola motoristas! JT here of Motor. Tag-ulan na naman. Ayan na ang ulan! Kaya today, usapang rain gears tayo. So sa paglilibot ko ng Pilipinas, ano nga ba yung gamit ko? At marerecommend ako ba siya? Plus, bibigyan ko kayo ng tips kung paano pumili ng tamang rain gears for you. Kung long-time subscriber kayo ng motor, alam nyo na tinatawag akong rainmaker. Kasi bawat biyahe namin, kahit summer, inuulan tayo. Dapat hindi po tayo naniniwala sa sabi-sabi. Okay. Nevertheless, mas maganda kung prepared tayo. Kahit saan man tayo pumunta. Whether malapit man or malayo, tulad ng ginagawa namin. So, ano nga ba ang gamit kong rain gear? For almost 3 years now, ito ang ginagamit ko na raincoat. This is the GV RRS06. Sabi ko nga gamit ko siya for more than 2 years now. In fact, nung nagsisimula pala ako sa motor, ito na yung binili ko. Considering yung layo na ng biniyahe namin, tried and tested na siya. Honestly, nung unang tinitingnan ko siya, medyo namamahalan ako. Lalo na nung time na yun kasi nagsisimula pa nga lang ako, di ba? Naiintindihan yan yung mga nagsisimula pa lang bumili ng mga gear. Siyempre, gusto mo magsimula sa medyo mas affordable. Tatry mo muna. Pumunta ako sa Moto World. Nag-decide na rin ako eventually na mag-i-invest na ako. Nasa 2,500 pesos siya nung time na yun, no? So, I'm not sure kung magkano na ngayon. Check out nyo na lang sa Moto World Philippines. Marami silang branches. Marami silang ganitong rain gears. And ang alam ko, marami rin silang mga bagong models. Buti na lang talaga at tama yung decision ko, nag-invest na ako. Kaya ngayon, ito pa rin yung gamit natin. Or actually, kalahati na lang. Mamaya explain ko kung bakit. Yung model na to is isang pares. So, meron siyang raincoat sa taas, pantaas, and meron din siyang pants. Unfortunately, kaya ako sinabing kalahati na lang yung natira sa kanya. Yung pantalo na partner nito, kung napanood niyo yung Bicol Epic Ride namin nung time na yon, nalaglag siya. Meron kasi tayong top box and meron din yung net sa taas. Doon nakalagay yung rain gears ko kasi after all, mas maganda kung mas madaling ma-access yung rain gears mo. Kasi nga kung bigla ang ulan, hindi mo nabubuksan yung top box mo, hindi mo nabubuksan yung bag, etc. So nandun lang siya. Mukha naman secured kasi yung net, kaya lang siguro dahil natagtag na rin, matagtag, and mabilis yung takbo, dumula siya. Nalaman ko na lang pagdating namin sa destination. So hindi ko na nakita in short. Now, nag-decide na lang ako to buy replacement pants. Kasi nga naman, kaysa bumili pa ako ng isa pa ulit pares, di ba? Before we proceed to the pants, dito muna tayo, busisiin muna natin yung product. One big difference it has dun sa mga other raincoat or rain gears na nakita ko, lalo na yung more affordable ones, is yung kapal niya, yung material. Yung mga cheaper alternatives nito, pansin ko siguro mga kalahati lang or 1/3 lang yung kapal niya. And mararamdaman mo agad yon pag binuhat mo siya. Mas mabigat siya. Anytime, okay sa akin yung compromise na yun as long as matibay and effective siya. Makita nyo, meron siya mga reflective parts. So pag, syempre, umuulan, tas madilim palalo, at least, merong additional visibility. Ito rin, itong lining na to. Yan. Ito, titingnan nyo sa rain gear, no? Importante na abot siya dito, parang mataas yung sa may neckline niya. Kasi nga, as much as possible, nasa loob siya or nasa ilalim talaga siya ng helmet mo. For obvious reasons, para hindi siya exposed, hindi siya papasukin ng tubig. Kasi once na exposed yung sa may neckline mo, pag pinasok ng tubig yan dito sa taas, dire-diretso yan, wala rin, basa ka din. So, halimbawa, dito bagsak syempre ng ulan, so dito lang yung papatak sa may chest area mo or sa may balikat mo. Imagine mo kung exposed to. Pag pinasok yan ng tubig, basa na agad yung loob mo. Meron siyang velcro dito sa may leg na part. Pero pag gusto nyo may naka-open lang, for example, biglang umaambon lang or tumila na pero hindi nyo pa time para mag-stop over, bubuksan nyo lang siya. Yan. Meron siyang pwedeng kabitan dito para hindi naman siya, yun nga, nakalaylay or masyado naka-expose. So, malinis. And then, kapag kailangan mo na ulit yung strap, tapos dito mo naman sa side, sa neck. Yan, kakabit mo. Yan. So, parang turtleneck talaga siya. Pag binuksan mo, so again, meron siyang lining ng velcro dito. Makita nyo, mesh yung loob niya, no? Para naman, at least yung inner lining, mas breathable siya. Kasi alam naman natin, yung kapote, mainit talaga yung sa katawan. Kasi nga, yung airflow, almost non-existent. Kaya mainit talaga yung sa loob. Adjustable din siya. Ito yung sa wrist na area. May velcro din. So, para mahigpitan mo siya, no? Para masil mo.
Sa waist, adjustable din siya. Stilahin mo lang, then nilalak mo siya nito. Right? Okay, gusto ko lang malaman para matest natin kung gaano siya ka-waterproof itong raincoat na to, itong pantaas. Tara, subukan natin. So, meron nga tayong paso dito. Lalagyan natin dito yung layer nitong kapote. Nilalagyan natin ng tubig. Hayaan natin mag-settle yung tubig dito sa nakaumbok dito. Tingnan natin kung babagsak siya dito or papatak siya dito. Bigyan lang natin ng siguro 5 or 10 minutes para magka-idea lang tayo. Ito natin papasok yung tubig. Tapos abangan natin kung merong mapupuntang tubig dito. Low-bat na ang ating camera, so stop na natin ang timer. And so far, walang tubig. Yun siya. Ito yung water, oh. Tutin natin. Makita nyo. Medyo weird kasi yung lighting. Ayan. Ito yung water. So mukhang na-retain yung water dito lang. Kasi walang visible na water dito. Salin natin. Okay. Tingnan natin kung may tubig. Walay na tubig. So, very waterproof. Now, dahil nga nagdalawang isip ako na bumili pa ng isang pares, nangihinayang kasi ako kasi mayroon pa akong pantaas. So, I decided to just buy yung replacement pants. And nabili ko is sa Decathlon. Doon ako suki nung pants lang. Eto mismo. No? Ganito yung storya niya. Bumili nga ako ng size ko, nasa 700 pesos din. Medyo manipis siya, pero gusto nga syempre, more affordable alternative. Kaya binili ko siya. Kaya lang, after ilang use, napunit. No? Napunit yung sa may crotch area dito. Sa may ilalim. Siguro, puwersa na rin, magsasakay ka ng motor mo and all. Na hindi naman nangyari yun dun sa luma ko na nalaglag ka. Doon sa partner talaga ng GB. Yun ang nagagawa ng durable na gear. Kaya dapat talaga mag-invest. Anyway, uli-ulit ako bago, another 700 pesos. Pero ginawa ko, mas malaking size yon para mas may room for movement. Pero ganun pa din. Mga sudden movement, napunit pa rin siya. So, nakadalawa na ako. Nung time na yon, di pa ako naka-order kasi nga medyo malayo. Kailangan na namin mag-ride. Bumili muna ako dun sa mga bangkay-bangketa natin. Ng tigo 150 pesos yata yun. Yung puti na medyo transparent. Basta parang gano'n, yung mura lang siya. Again, napunit na naman, no? So, finally, ito na yung pang-apat. Pang-apat ko is same pa rin sa Decathlon pa rin. Pero ang ginawa ko is oversized na talaga. Sobrang laki na, no? Mukha na akong boyoyong, no? Ito siya, no? So, again, pang-apat ko na to. Which is, pag pinagsama-sama mo siya, halaga na rin yung isang pares nung GV na rain gear. Baka isipin nyo, nagsisplit ako palagi. Hindi po. No? Regular use lang yon. Siguro talagang malaki lang hita ko or bochog lang talaga. Kapag ito napunit pa ulit, definitely bibili na ulit ako ng isang pares. Almost 3 years ko na rin siya nagamit. Alright, that's my first tip. Invest on your rain gears. Or actually, in general, sa buong gear, motorcycle gear mo. Kasi for safety naman yan. Yung motor, pwede mong palitan. Pero yung buhay mo or body parts mo, hindi na. Next tip, kapag bibili kayo ng rain gears, make sure na isukat nyo. Nagamit nyo yung mismong gear nyo. Halimbawa, riding jacket mo. Importante na magandang fit sa'yo. Hindi pwedeng maluwag. Especially sa upper area. Itong raincoat mo. Why? Same principle. Kasi kapag maluwag siya, makaka-apekto siya sa aerodynamics mo. Lalo na dito sa area na to, pag napaspas ng hangin yan, lalakas yung wind drag. Which is, baka magka-problema sa stability. Barrier! Okay. Same principle din naman siya sa riding jacket natin, di ba? Mas fit siya, mas maganda. Again, hindi masyadong masikip na tipong uncomfortable na sa'yo. Hindi rin maluwag na magpa-flap siya kapag nahanginan. Lalo na on high speeds, delikado po. Otherwise, magiging yan, parang wingsuit, di ba? Now, sa lower part natin, ito ang pinakamalaking concern ko at ayaw na ayaw ko sa pagsusuot ng rain gear. Siyempre, ang ulan naman, unexpected yan, di ba? Most of the time, nakikita natin, madilim na yung ulap nung pupuntahan natin. Pero minsan, hindi natin masabi kung kailan lalakas or hihina. I don't know kung ganun din sa inyo, pero ako, kapag medyo maambun-ambun lang, hinahayaan ko lang yan. Kasi yung riding jacket naman natin, hindi siya basta-basta tumatagos. Pero kapag malakas na, ayan na,
So biglaan yan. Titigil na lahat kami as a group and then kanya-kanyang suot na ng rain gears, di ba? Alam nyo naman siguro, mahirap isuot yan, lalo na yung pantalon. Di ba? Ito okay lang naman, susuot mo yung sa legs mo. Ang pinakamahirap na part sa may bandang paa, no? Kasi usually ito, yun nyo to. Itong gears na ganito tulad nito, meron siyang zipper naman, no? Para madaling ipasok yung riding boots or riding shoes. So, pwede mong i-unzip tsaka i-zip para, yun nga, para mas madali. Pero, kahit i-unzip mo pa yan, itong part na to, makipot pa rin yan. And kung ito yung paa mo, isusuot mo siya dito. Dito naglalaki ang kadalasan. Mahirap siyang ipasok. Nakasapatos ka na or naka-boots ka na. Normally, wala ka naman time para tanggalin pa yung boots mo dahil nga umuulan na. Okay sana kung meron kang pwedeng upuan. Like halimbawa, gutter. Kaya lang sa gutter, kadalasan dahil nga maulan na, maputik na din yon. So, madudumihan ka. Kaya kadalasan, nagbabalansi ka habang para magsuot ng rain gear. Mas maganda, luwagan nyo na yung pants nyo or kung mayroong pants na design na maluwag talaga tong area na to, mas maganda. Para maipasok mo agad yung sapatos mo, imagine mo kung yung boots mo medyo malaki. Mahihirapan talagang ipasok dito. So, doon kami nagtatagal and medyo nakakahapo siya. Another tip, style namin is kapag alam namin na talagang malaki yung chance na umulan, nagsusuot na kami ng lower pants. Mainit pa rin siya pero at least yung upper body mo hindi pa naiinitan masyado. Para pag biglang ulan, yung coat na lang mismo yung susuot namin. Okay? Kaya importante na magsukat talaga kayo ng actual na gear. Hindi yung large ako dito so siguro ganito ako. Pag binili mo siya lang ganun lang, hindi mo talaga sinukat, baka magko-problema ka eventually. Sayang naman yung ininvest mo. Okay? Tapos na tayo sa coat mismo, sa raincoat and sa pants. Punta naman tayo sa footwear. Now, yung boots ko, or riding shoes natin, yung sa akin kasi, it's water resistant na. Most of the time, hindi ko na siya kino-cover. So, enough na siya. But, meron din tayong option kung halimbawa naka-regular shoes ka, or for example, yung gamit ko dati na sapatos, yung orange, hindi rin ganun ka water resistant siya or water repellent. Another option is to use a cover as well. It's the Spirit Beast. Marami ka namang actually choices. Actually, meron din sa Moto World nito eh. GV din. Hanapin nyo yung makapal yung sole, no? Marami kasing ganito sa market na manipis lang. Again, madali di masira yon. Again, mag-invest kayo sa ganito kasi matagal yung gagamitin. Dahil nga sa loob nito may sapatos pa, talagang oversize ulit ang bibili nyo. Again, sukatin nyo ulit sa sapatos nyo. Okay? Velcro and zipper. Yan. So, papasok mo dito obviously, papasok mo yung sapatos mo dito, paa mo, zipper mo, velcro, and then, para ma-adjust dito, meron din siyang strap. Dito. Alright? So, ganyan siya. Kung hindi pa kayo naka-water resistant na foot gear or footwear, I highly recommend to kasi ilang beses na ako nagtiis niyan dati nung yung Merrell pa yung gamit natin ng sapatos, basang-basa. Okay lang kung saglit lang sanang basa na nagra-ride ka. Kaya lang kami noon, siguro mga 2 to 3 hours din. 2 to 3 hours babad yung paa ko, basang-basa, basa yung medyas ko, basa yung sapatos. It's very uncomfortable and may health risks din siya, di ba? Ginawa ko pang tipid gaming noon is pag walang-wala talaga kayo, for example, ako na nakalimot ako, ang ginawa ko is lalagay talaga kayo ng plastic. Yung yung plastic na pang-ulam ba? Or any plastic. Tanggalin mo syempre yung sapatos mo, isuot mo yung paa mo doon sa plastic, saka may pasok sa sapatos. Yun, pwede na yun. Yung immediate lang yan, solution. Pero mas maganda kung merong ganito. Nang nagamit ko siya, as in komportable ka, hindi ka nalalamigan. Next, sa kamay. Dati, pag umuulan, tinatanggal ko yung gloves ko. Kasi nga, ayoko rin mabasa yung gloves ko. Kasi unang-una, ganun din, uncomfortable. And ayaw nating basa, malamig masyado. So, ang ginagawa ko noon, tinatanggal ko siya. Tinatago ko para hindi mabasa. Kaya lang, mali yun. Dahil unang-una, kung exposed yung kamay mo, parang ganun din. It defeats the purpose. Parang nagtanggal ka ng protection sa kamay mo. So, whatever happens, open na open, exposed na exposed. So, pag sumemplang ka, talup yan, sigurado. Also, kapag umuulan, lalo na pag malakas yung ulan, and medyo mabilis yung takbo mo, pag tumama yung patak ng ulan sa kamay mo, masakit din yon. Para kang tinutusok ng karayon. Hindi mo rin masasabi pag may mga maliliit na bato sa kalsada, biglang tumalsik sa kamay mo, sugat din yan. In short, walang protection. So, hindi siya advisable. I remember our trip sa Sagada. Sobrang lamig doon sa part ng north na yun. Mataas na area nga siya. So, ang pwede mong gawin is bumili ka ng gloves, yung surgical gloves. Yung powder-free yung bilhin nyo. So, paglagay nyo ng gloves na yon, ng surgical gloves, saka nyo naman isuot yung riding gloves nyo. Para kahit mabasa yung gloves nyo, at least hindi nababasa yung kamay nyo. Added protection yun. And meron ding grip kahit paano. Okay, so again,
Depende rin yan sa tao, no? Meron din naman tayong certain budget limitations. Pero sinasabi ko nga, kung gagamitin nyo siya ng matagalan, it's worth investing on these kinds of gears. So whether ginagamit mo siya sa work or siya mismo, yung pang work mo, or even pang weekend ride mo lang siya or pang biyahe, importante na meron kang rain gears. Health is wealth nga, di ba? Mas lalo nating naiintindihan ngayon yan ngayong pandemic. Yung katawan natin, ito yung main na gamit natin para magbanat ng buto, kumbaga, para magtrabaho. So we have to take care of it. Kaya wag na kayong manghinayang sa investment. Using these rain gears will also provide you safety. Pero syempre, ang pinaka magpoprotekta sa atin talaga bilang riders is discipline. So, lalo na kung maulan, mas prone po tayo sa aksidente. Kung meron tayong disiplina, mas nami-minimize natin yung probability ng magkaroon tayo ng aksidente. Okay? So, I hope nakatulong sa inyo ang ating maikli and simpleng vlog. And sa mga bumabiyahe, ingat po tayo ngayong rainy season. Shoutout pala kay Buryong ng Bulacan. Dati natin kasamahan niya sa work. And hopefully, mag-ride ka na rin soon. So, ang favorite place ko para mag-shopping ng mga gears, alam nyo na, it's sa Moto World and sa Moto Market ng mga branches. Kasi parang one-stop shop siya. And yes, mga dala nila, of course, is branded. Pero, ang di alam ng iba, malaki din yung range niya, price range niya. So for example, helmet, meron din silang from 2,500 or even less up to tens of thousands of pesos na helmets. So I believe na kung nasaan man yung budget range mo, merong mag-fit para sa'yo dun sa product lineup nila. Alright? Kayo, anong gamit yung rain gears? And kumusta ba? Share your experiences below sa comment section. So I hope this pandemic will be over soon kahit sa nakikita natin sa datos, medyo matatagalan pa to. Pero still, I'm still hopeful. Gusto ko na kayong ipasyal ulit. Hopefully, magkaroon tayo ng opportunity to tour the rest of the provinces na hindi pa natin napupuntahan. Alright? So sa mga hindi pa subscribe dyan, please click the subscribe button and the bell icon para ma-notify kayo sa mga future videos na tulad nito. So stay safe po tayong lahat and stay healthy. Once again, this is JT of Motor. Adios, motoristas!